Magandang araw sa inyo mga ka-expert. Ako ang inyong lingkod, si Mr. Quality Expert. Sa video ito ay ituturo ko sa inyo kung paano ang pinakamadaling paraan ng pagbabasa ng vernier caliper. Pero bago yan, pakisubscribe muna ng ating channel at pakiclick na din ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. So, without further ado, let us start our video. Sa pagbabasa ng vernier caliper, meron lang tayong tatlong pangunahing parts ng vernier caliper ang kailangan nating tandaan at masterin. Una, ito ang main scale. Ikalawa, ito ang vernier scale. Ito ang moving parts ng ating vernier caliper. At ikatlo, ito ang gradation. So, unahin natin ang main scale. So, ito ang main scale. Kung mapapansin natin dito, meron itong guhit dito sa baba. Ito ay ang metric system at ito namang guhit sa taas, ito ay ang imperial system. So, yamang dito sa atin madalas gamitin ay ang metric system. So, dito tayo magpo-focus sa mga guhit sa ibaba. So, dito sa vernier caliper, so ang unit of measurement na ginagamit dito sa metric system ay millimeter or mm. Ang bawat guhit dito ay katumbas ng 1 mm mula sa 0. Halimbawa, ito ay 0 mm, 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, 7 mm, 8 mm, 9 mm, 10 mm, and so on. Hanggang 150 mm. Kasi yung ating vernier caliper, hanggang 150 mm lamang ang kayang sukatin ito, itong caliper na ito. Ngayon, try natin na magsukat pero main scale reading muna ang kukunin natin. Sa pagbabasa ng main scale, anumang number na tatapatan o lalampasan ng zero line ng vernier scale, ito yon, yan ang reading ng ating main scale. No? So, anumang number na tatapatan o lalampasan ng zero line ng vernier scale, ito ang reading ng main scale. So, hindi ito. Kasi maraming nagkakamali dito. Ang ilan, ang binabasa nila ay yung tinapatan ng edge na ito. Mali yun. So, ang tama ay kung ano yung tinatapatan ng zero line ng ating vernier scale. Yung zero line niya. So, dito sa example natin sa ngayon, ano yung reading ng ating main scale? So, tingnan natin. So, bilangin natin. 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm. So, yan yung reading ng ating main scale, 5 mm. So, isang example pa. Ayan, ito. Ayan. So, ano yung reading ng ating main scale? Alin yung nilampasan o tinapatan ng ating zero line ng ating vernier scale? So, bilangin natin. 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, 7 mm. Ayan. So, mapapansin natin dito, yung zero line ng vernier scale ay lumampas siya sa 7 mm, pero hindi siya umabot ng 8 mm. Kaya ang reading ng main scale niya ay 7 mm. Pero kung mapapansin nyo, so dito sa 7 mm, hindi siya tapat na tapat ng 7 mm yung zero line ng vernier scale. So mapapansin natin, ito yung 7 mm, ito yung zero line ng vernier scale. So ibig sabihin, yung reading na ito ay hindi eksaktong 7 mm. Mula 7 mm, mayroon pang konting distansya papunta dito sa tinapatan ng zero line. So yun ay mayroon pang measurement. Diyan na papasok yung ating vernier scale para malaman natin kung ano ang eksakto na reading
nung mula doon sa 7 mm hanggang doon sa tinapatan ng 0. So, ang una natin gagawin, alamin natin ang pinakatapat na linya ng main scale at vernier scale. So, dito sa example natin, ang pinakatapat na linya ay itong linyang ito. Ayan. So, paano ba natin malalaman ang reading ng vernier scale o yung decimal point niya mula doon sa 7 hanggang dito sa pinagtatapatan ng 0. So, dyan papasok yung ating gradation na 0.02. So, yung 0.02, ito yung least count niya. Ibig sabihin, ang pinakamababang kayang sukatin ng ating vernier caliper ay 0.02. So, below 0.02, hindi na natin pwedeng gamitin ang vernier caliper na ito para gamitin sa pagsukat. At ang value ng bawat guhit din dito sa ating vernier scale ay 0.02. Ito ay 0.02 plus 0.02 is equals to 0.04. So, 0.04 plus 0.02, 0.06. 0.06 plus 0.02, 0.08. 0.08 plus 0.02 is equals to 0.1. And 0.2, 0.3, 0.4. So, sige, basahin natin. So, unahin natin ang main scale. So, ang main scale tulad ng reading natin kanina, ang reading na ito ay 7 mm. 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, at 7 mm. At ikalawa, nakuha na natin yung whole number niya. Sunod, hahanapin natin ang pinakatapat na linya dito sa vernier scale at main scale. So, sa pagkakataong ito, ang pinakatapat na linya ay ito. Ayan. So, ito na yung decimal point niya. So, ano yung decimal point niya? 0.4 plus dalawang guhit. So, tulad ng sabi natin kanina, ang value ng isang guhit ay 0.02. So, ito ay 0.02 plus 0.02 is equals to 0.04. Okay, 0.4 plus 0.04 is equals to 0.44. Ayan. Kaya ang reading na ito ay 7.44. Ngayon, isang example pa tayo. So, ano yung reading nito? So, bibigyan kayo ng ilang segundo para sagutin kung ano ang reading nito. Okay, meron na ba kayong sagot? So, ngayon, alamin na natin. So, tulad ng binanggit natin kanina, alamin muna natin ang reading ng main scale o yung whole number niya. So, basahin natin. 1 mm, 2 mm, 3 mm, 4 mm, 5 mm, 6 mm, 7 mm, at 8 mm. So, yung value ng ating main scale ay 8 mm. So, doon naman tayo sa decimal point niya. So, aalamin natin kung ano yung pinakatapat na line dito sa main scale at vernier scale. So, dito sa example na ito, ang pinaka nagtapat na linya ay itong linyang ito. Ayan. So, dito sa ating sample, nandito siya sa ika-4 na linya mula sa 5. So, yung decimal point natin ay 0.5 plus yung 4 na linyang iyon. Kasi dito yung nagtapat yung linya niya. So, bilangin natin. So, tulad ng sabi natin kanina, ang value ng bawat guhit ay 0.02. So, 0.02 plus 0.02 is equals to 0.04. 0.04 plus 0.02, 0.06. 0.06 plus 0.02 is equals to 0.08. Okay? So, 0.08 plus nitong 0.5, 0.05.
58. Kaya ang total reading nito ay 8.58. Okay? Parehas pa yung sagot ko sa sagot nyo. So, dito tayo sa sunod na example. Okay? So, ano yung reading? Ito. So, basahin natin. So, mapapansin natin yung zero line ay hindi siya umabot sa 1 mm. Kaya automatic, ang value ng ating main scale ay 0. Yan, 0 yung value ng ating main scale dahil yung zero line ng ating vernier scale ay hindi umabot sa ating 1 mm. So, 0 po. 0 na yung value ng ating main scale. So, ano naman yung value ng ating vernier scale, yung ating decimal point. So, kung titingnan natin, ang linya na nagtapat dito ay itong ika-4 na itong linyang ito. So, mula doon sa 0.3, yung ika-4 na linya. Okay? So, 0.3 plus yung 4 na guhit na yon. So, tulad ng binanggit natin kanina, ang value ng bawat guhit ay 0.02. So, 1, 2, 3, 4, 4 na linya, times 0.02 is equals to 0.08. So, 0.3 plus 0.08 is equals to 0.38. Yan. So, yung value ng ating main scale ay 0.38. Kaya ang total reading natin ay 0.38. So, yun lang mga ka-expert. So, sana marami kayong natutuhan sa tutorial na ginawa natin sa araw na ito. Yan. Kaya naman, sa muli, pakisuyo ay mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa ating channel. And paki-click na din yung notification bell para mas updated kayo sa mga susunod na video na i-upload natin next time. So, yun lang. Bye-bye.